Samantala, monitoring naman po sa mga pook pasyalan sa lungsod ng Alaminos nagsimula na. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Sinimulan na ang mahigpit na monitoring ng otoridad sa mga pook pasyalan sa Alaminos City na inaasahang dadagsain ngayong Semana Santa. Isa-isang binisita ng lokal na pamahalaan ang mga establishmento, mga bangka at iba pang pasilidad para sa turista sa lungsod. Bahagi ito ng Oplan Summer Vacation 2025 bilang pagtitiyak sa seguridad at kaligtasan ng mga bibisita sa lugar. Ilan sa mga mahigpit na tinututukan ay ang 100 Islands National Park, Bolo Beach, Luca Park at Mangrove Park na isa sa mga sikat na pasyalan sa lungsod. Nauna nang nagsagawa ng pagpupulong ang Alaminos City Tourism and Cultural Affairs Office at mga bangkero mula sa iba't ibang asosasyon sa Lucap, Bolo at Bud kung saan tinalakay ang pagtitiyak sa maayos na operasyon ng mga pook pasyalan at pagpapatupad ng drop and pick scheme para sa island hopping. Sa naturang scheme, papayagan ng mga bisita na bumisita sa 3 isla, 15 minuto bawat isa sa unang 2 isla at ibababa naman sa 3 isla kung saan susunduin nila sa takdang oras. Maliban sa pulisya, nakaantabay din ang CDRRMC Response Cluster para sa pagsisiguro na magkakaroon ng maayos at ligtas na bakasyon para sa mga turista. Hinihikayat rin ang publiko na tumawag sa mga emergency hotlines sakaling magkaroon ng anumang insidente tulad ng sunog, aksidente at nangangailangan ng medikal na tulong. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.